first layer niya, graham, and then top with the Alaska condense. Coating again with the condense. So ito guys yung paggawa ng crema de fruta. Ito, ayan, spread it. I-spread lang niya yung condense. Ayan. On the top of the bacon again. Another layer of the graham. Tatlong layer na siya. Bali ang component niya ay mga nasa 4: graham cracker and condensed milk, and on the top puput niya yung pork cocktail fruits. Bali ito yung paggawa ng crema de fruta. Bilisan lang yan. So yan. Tulad ng sabi ko ulit, napakadali lang yung gawin at napakasarap na dessert. Okay, condense again. So bali yun guys, paulit-ulit lang siya by layer. So depende kung gaano aabotin ng condense at gaano rin karami yung gagamitin yung graham crackers. Yan. And another layer again. Bali pang-4 na layer na siya. Kaya pa ng isang layer, hindi na?
ilalagay na namin guys yung fruit cocktail. Ang pack lang siya. Ayan. Simpleng gawin lang ito guys. Ang dali lang. Alright. So, bukas, okay na siya. Ayan. Yan yung aming crema de fruta. Tapos na siya guys. Ready na siya. Pwede siyang kainin bukas.